What's up mga ka-magic? Welcome back to my YouTube channel! Alright, so bago pa lang kayo sa mga video ko, so please don't forget subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na mga video. Alright, sa ngayon po, ang gagawin natin ay magma-magic tricks po tayo. Okay, so tagal na din po hindi ako naka-magic kasi po dahil po sa pandemic na ito po, nawala po ako ng trabaho, wala po mga ganda rin po, children's party. Okay, so excited na ba po kayo? So, diretso na po tayo sa video. Are ready? 1, 2, 3. Here we go! 5 minutes later. Watching me, say all, bye-bye!